everyone, Sunday ngunyan, June 11, ma-attend kami ng Barrio Fiesta digdi sa Brisbane. Sana maugma ta lingana mauranon dako first time ko ini haloy ko na ning nadadangog sa tugang ko sa aki ko. Ini pang-apat na beses na ninda. Ako first pa lang. Ayan ang mga makuapo ko. Ready naman. Bigalat niyo na lang ining sa kuyang unika iha na nagpapagayon pa. See you at Chan! Here na kami sa Barrio Fiesta. Here na kami. Ay, libre na na kuya. Libre na. Kasi mo lang. Okay, sana nga eh. Magkano po kami? Kahit dalawa lang. Dalawa lang. Interested po yung bumili ng kotse in your future. Or baka maisip nyo kung mag-trade din ng sasakyan nyo ngayon, bumili ng bago. Okay. What are you gonna say? Good, good. How are you, man? Hello. See you. Huh? That's your friend. You want Sto her dummy? Oh, you can play with her. Yan mo, 7-seater yun oh. Later. Ayan, malilipot na. Nalilipot na ko. Katatapos lang mag-uran. Ano, malaboy malaboy o katatapos lang kang uran. Duman ko ta may mga nagsusyo. Tapos, yaw dyan ang mga pagkakan. Kan mga iba-ibang klase da ang Pinoy na pagkakan.
Ayan, ano You like niyo ning tubo. Tubo. $1. Sugar cane. First ka ba? $1. Masiram? Ha? Where's the month? Okay, later, kuya. Thank you. You want ice? Yeah. Oh, you hold this. Oh, 2 hands. Hold with your 2 hands. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Don't act like you forgot. Mapuli na kami ta. Dahil manggayo happy ta dahil nga ni kang basa-basa tapos din ang tao tapos yang malaboy kaya maurulik na kami ta. Sayang dahil kami nakapag bakal duman sa pigbabakalan may paninda. Kunyan mapuli na kami ta. Yan. Isganado. Mapuli na. Nagrelipot ako lalo tampig kakan ko halo-halo. Ta malipot na nagalo-halo pa. Mudi nagrelipot kami ngunyan. At nag-inom pa kaming malipot na tubo. Tapos nagkuyang pa kaming tigsarong halo-halo ni Imbil. Tapos turon. Mahala mo yun, tapi relipot na ako. Kami. Believe nga ko sa iba yung mga teenager ta nakukuha pong mag-short saka mag-sleeveless na malipot. Ayan, papuli na kami. Ning kuya, ning medyo dahil gayon naging maugma. Ta malabo yun talagang marami. Kaya pauli na kami. Itong building na to, oh, paabot na sa ulap. Kami nakabalik na kami haling kuyam. Nakabalik na kami haling Barrio Fiesta. Kuya nangon yan 5 na ning hapon. Ayun. Ay, nagpapasusunod.